Kilagyoning pa po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Kapatad, ang timong anak na ning wanay induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo, ing pakalulod, kapatawaran ning Diyos. Itamangan po, mapamakalulong ipa, tinabod ning debinong anak mo, banat busana kami, kapamilatan ng kamatayan at pangasubing mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan, kimilabas sa panahon, kelingwan meeting matas sa dangalan. Mikasala kami, karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adon ming pakaluluan mo kami, mibiyebe ke sana kapilan man, anti mong tunay mong anak at tapat. Maria, alang dumis, panahing muna, ibayuing pamagdalang, magdalang tagumpelawan king marok, ampon paman at bus, king katawan, damdaman mo sa laing kekeng lalong, lawameti yatong tilpakanong, iachat mo hanap kong kentangingnan, Mariang ng dungis, inuring Diyos, parangalan, miket ang kalinisan,
Panalangin ng nobena. Lord, tamo po. Pakamala na indo ning alanganggang sao, manibat king krus, Jesus binyena ka kay kami, ban maging indumi, ikay magalakang dili, ing malugod dili, kanisablang indo, malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening hadwan mi, ing kekang sao, king hanggang kailangan mi. Lalo na yung pangatok ng yung pangakalat niting virus at pangatuklas na sana ng panulo o kaya ng bakuna niti. Inyang atsuka paketi, king yato, kaluguran na hindu, birian mong dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning siganan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburyan, agyang emo atalus. Ikamiman atin keng krus ampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ning pakamala na hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapaniligang king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatanong anding panalangin mi, king bage, anong makanano lang lusok, makakayap kay kami. Pasiknangan mo na ring puso mi, banadalami yung krus, anti mo yung dibinong anak mo. Sapan mo keng makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala, ing dumakaya naman, king pangasabi ng mebye. Lusok, apakamala na hindu, nangisipan nila ring kekeng pigagap, emo pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mi keka, kekeng hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampon maging alo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, ading alang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang di napastangan kaya. Lusok pakamala na hindu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan mi kawani kaya kami, king pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King bipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamangan po, induming alanganggang sao. Rina ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya. King malusok mong lugod, indo. Mananasanang ing sakramento ning kasal. Bukluran na lang matalik, ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antemon makanano yung lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Ibera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalong ipanibala ring kaya nakan ngeni. Dinan mo king ang masabal, king dapat ming dikilan. Bangawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan kaya kaming pibale-bale. Ante mo'y sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikain kaya kaming uliran.
Saupan mo kami, bandago laldo doing tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao, ban kanito ing katuliran, ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan, king induning alangangang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kay king induning alangangang sao, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan mamasa kami keka, Malagod ang Indoso, pan mo kami. ban mikapon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Banal Doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ka. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalob, antimoy kekang anak, Yesus. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ay may sinisyan. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Banatalos ming king ing Diyos, magsalita yakya kami, karing mga palyari king Biemi Aldoldo. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Banal Doldo, manalangin kami, king mipnong lugod at kapanaligan, lalong lana king oras ning tukso. Malagod ang Indoso, pan mo kami. Banatalos ming ulagan ning pamanyamba king Diyos sa beyabe, king Eucharistia. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Bandago ning lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamila taning maralas sa pamakinabang. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Banigalang mila ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamila taning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Banapakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamila taning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalausan na loob. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Banakilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap, king pipandyanan iting yato. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban idake mila ring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban tanggapan ming king katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat, apaman nyuyo. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Baning Banal Espiritu, tairanet pasignangan ng Santo Papay Francisco, ding Obispo Lanay Iporentino, ampong ding pari. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal, abokasyones, king pamagpari at biyerelyoso. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Banadalaming beluan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto, kaya pan ding tao, balaming kilalanan, king ing Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karina ning ipang at syubanwa. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban kanita mate kami at king kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapaniligan mi king ginung sinubling mebye. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubi ng mebye ning anak mo. Malugod ang Indoso, pan mo kami. Ngayon tahimik tamo pong manalangin para karing sarili tamong kapagnasan. Itamongan po, Banal a Maria, saupan mo kami, karing-tiging kakailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na kabilugan ng balayan balayan ng ng Diyos. Diyos. Manano na Mananasanang sanang ipayabot nan kay kami, inganangam sao. sao. Ginu, binyemay Maria kay kami,
ban maging induming makatalagang sumawag kaya kami king balang penandit. Ibiyan mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. Sagyata na po king kakatamong misa. Pagmasusyan tayo po ngeni, ang piyesta ng Santo Padre Pio. Kaniti pong kapagmasusyan, ding sponsor po keng kapiyestano, ila po di Paul Mariano, Paul Elijah Mandap, Lydia Canlas, Janet Manalang, Joel and Maryly Manalang. Para king good health ng family matic. Pasalamat ng Teresa Katigbak Lim, Monica Tumang, Isabel Manalang, Teresita Mercado, Angeles Reyes and family, Harjolin Biray and family. Birthday Thanksgiving ng Megan Centeno, Ima Lilian Borromeo, Carlos Corpus, J. Mark Canlas. Special intention, Teres Tolentino, Arlene David, Janet Manalang. Para kay speedy recovery ng Estela Lagman, Marina Bondok at Bernie. Antimurin para karing kaladwa karing purgatorio, lalong-lalo na Domingo Senior, Ana, Joselito, Javier Senior, Angela, Nicomedes, Lian, Reynaldo, Emiliano, Eduardo, Macario, Jenaline, Maya, Estelita, Gabriel, at Reynaldo II.
Tara kagtapot pakyabe ken dalita pamuklat. Halimbawa mo, sukat ng tukyan, ting religyoso at kaparian, ganukan mo at kapamintuan, ting kasuywan mo at kabanalan. O Santiyo na Pietrelcina, Bishop Maya apalita, ingkod mo Diyos at king kapara, itiyasan ng abus ni Kepa, o Padre Pio, Miguel Crescina. Kilagin ng Panginoon po ng alakan po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kay Kon Timurin, mayapayabak kay kaingan po, morning, maya payabak po among. pesta na po ngayon, pesta po ni San Padre Pio ng Pietrelcina, o dito Kapampangan, Pietrelcina. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamot pagsisyan, din kaya katang kasalanan. Ikaing kalasag, ding sablang magsantong keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ika nga manong miyatad king mayap ng balita, ning kaligtasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang talapamatula ning balayan ng Diyos, ket isulip, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupaying tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Ikaya ng Diyos, itatasan at inatong ang mayaman, ay kaunti ang kanuluan. Ikaya ng Diyos, itatasan at inatong
Manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo sa ing panalangin ni kaniting kapyesa ng Padre Pio. Antiningay mi apanaligan ng sarili ming kagiwan, makasaup sa kaya kaming panalangin niting santong minye kaligayan keka, king bienang delanan keti king yato. Iti adon mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo, king amano na ning Ginong. Pamamasang ibat, kinlibro ng Hob, nga nang may kibat Hob, wa, balo ko king makanyan pin, makananuyang sumambut ing tawo, king kaso na laban king Ginoo. Nung ipilit na ning ninuman, imikayamano ya king Ginoo, hagyang metong mukha rin libro ng kutang, alayang malyaring apakibatan. Ing Diyos, biyasa yang tutu at mayupaya, alang taong makatalakad laban kayo, kaya lalang ayalis ding bundok, king era kamalayan, pamagligtad na lareti, keting mimimwayo. Potang ayun kaya lang pagdala, mga kimutya ingyatu, king kabilyano. Pagalgalani, ang ganag king pundasyon na, ing Diyos, yaing mumutos king aldo, at karing batwin, bansala pigilan do. Nino ing magdilidiling milantang, king banwa, at babo alun, ing dayat malat, miglagtag pa. Ing Diyos, yang mibili, king kabilyan daring batwin, king banwa, ing Saru, ing Orion, ing Pleiades, at ing batwin ning albugan. Etala abot mang isipan, ding mawula ng karapatan. Ela mabilang-bilang, ding makapagmulala ng dapat. Daralan niya ing Diyos siping ko, dapot eke akakit. Sumulong yaman, eko man apansingan, nung atin yang samsaman, nino mang makasabat kaya? Nino ing kaya makakutang, nano ing kaya kang gagawan. Makanano kay ngining pakibatan, o mamiling amanong imatulid kaya? Agyamang ala kong kasalanan, eko pamurin makapagmano, manyawad na kumong pakaluluking Diyos, aukom ko. At nung pahintulutan na ing mga mano, eko pamurin paniwalan, ing makiramdam niya kanako. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoo, pati tingapon, ika-ing kakong awsan, at kaya kako manalangin ko, gawa kawaring mala para karing mete, makatalakadla pa kaya, ban kapuryan, kaya kaya ibye. Kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Apasyag da pa kaya karing karelang kutkutan, ing alang kupas alugod mo, o ing katapatan, king kakarin ng daring mete, akit dala kaya ring kaya kang mala, king madalumdum
o ingkek kang pamagligtas, kinlabwad daring taong mekalingwan. Kakong panalangin kay kasaanang pakiramdaman o Ginoo. Dapot ako Ginoo, kaya kamawos ko at pasawok, balang abak aklis ko kaya kaidurop. Ginoo, bakit sa sakwil mo ko? Bakit sa sakwil me ing lupa mo? Kakong panalangin kay kasaanang pakiramdaman o Ginoo. Talakad ka among ngeni pang tarangalan ng maya pabalita. Magsalita ka o Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at ilo kaya ka ring ama ng babyebye alanganga. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Inaus na lang Jesus ding 12 at dinina na lang upaya at kayo payan palwal demonyo ang pampakayap ka ring mayayaliwang sakit. Tibura na lang namang manaral tungkol king kayarianan ng Diyos at pakayap ka ring masakit. Sinabi na karela, kayo magdalang nanuman king pamaglakad yu. Maski tukod, supot, pamangan, kwalta o imalan. Sabali mo ing susulod yu. No ka rin mang lugal at tanggapan da kayo, manatili kayo king metong mong bale, hanggang kayo lumipat aliwang balen. Nung sakaling era kayo tanggapan, lakwan yung balen na ito, at ipagpaging alikabok, karing kaya kayong betis. Antimong tutul laban karela. May kolaring alagad at may muntala karing baryo. Ipanaral ding may pabalita at pakayapan dala ring masakit king balang lugal pintalanda. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makirandam tapo king humilyo. Maya pa morning po, pasibayo. Good morning. Mayroon po bang devotees sa atin dito kay Padre Pio? Pakita sang kamay. Sino yung mga devotees natin sa parokya? Kasi po ito yung isa sa mga ngayon nagiging popular na santo. Actually, ang daming mga tinayuring mga lugar ng pagpipilgrimage, na mga pilgrim sites. Meron po tayong malaki dyan sa may Batangas. No? At dyan pong isa pong kaibigan kong pare, siyang namamahala naman doon sa Bacolod. No? So maraming devotees si Saint Padre Pio. No? Pero hindi lang ngayong santo siya, kundi kahit na noong buhay pa siya, siya po'y dinudumog na ng mga tao. No? Kaya pwede nating sabihin parang siya'y a living saint tulad ni Mother Teresa nung siya'y nabubuhay pa. No? Pero sino po ba si Padre Pio? Saint Padre Pio. So siya raw po'y pinanganak sa isang mahirap na pamilya. Sila'y mga magsasaka lamang. Kaya dahil mahirap lang sila, at mayroon pa siya palang kapatid, no? 4 o 3 babae, 1 lalaki. So 5 sila, no? Magkakapatid.
Dahil mahirap lang po sila magsasaka, kaya napilitan po actually yung pangalan niya ay Francisco, no, hindi man Pio. Si Francisco sa murang edad, napilitan magtrabaho sa bukid. Siya raw po'y nag-alaga ng mga tupa. Kaya delay ang kanyang pag-aaral. At dahil hindi siya nakapag-aral kagad, dahil sa kahirapan, napilitan ng kanyang tatay na umalis ng Italia. Siya po'y naging OIW. Alam niyo po bang OIW? OFW, alam niyo? Alam niyo, ano po yung OFW? Hello? Ano ba yung OFW? Overseas Filipino worker. So, ang tatay po niya kabilang sa mga unang umalis ng Italia para mag-ibang bayan at magtrabaho. Siya po'y pumunta ng US of A. No? Pumunta ng Amerika para doon maghanap buhay. Naging overseas Italian worker na OIW. No? Sa bagay po, ngayon, ang dami mga Italian na nasa US. No? So, ibig sabihin, ito yung mga sigurong nung panahon na yun, hirap sila sa Italia para mag-ibang bayan at maghanap buhay. Kaya ito po yung una kong gusto kong mapagnilayan natin. Si Padre Pio, na hindi pa Padre Pio nun, Francisco, naranasan niyang mapalayo ang kanyang tatay. No, naranasan niyang wala ang kanyang tatay dahil lang sa kahirapan ng buhay para mag-ibang bansa. No? At siguro po, yung marami sa atin dito, pwede tayong makapag-identify sa kanya, lalo na yung mga anak OFW, na baka yung iba'y lumaking wala yung nanay, wala yung tatay. Just kung paano yung pakiramdam nang wala si nanay, si tatay. Sa bagay, kung nagpapadala naman sila ng pera dito, yung bata, baka sagana sa material na bagay. No? Pero alam niyo po, ako nasa US din ang mga magulang ko. Umalis lang sila nung last year sa aking formation. Sa aking last year ng formation. Bali, 4th year theology na ako. Pero alam niyo po, kinausap ako ng isang professor noon. Sabi niya, bumaba ang iyong mga grades. Sabi niya. At alam ko kung bakit. Siguro nag-a-adjust ka. Kasi wala yung umalis ang mga parents mo. Kasi both nanay at tatay, pumunta po sila ng US. Alam niyo, ano na ako noon, mga 23 years old na ako, pero unconsciously affected din pala ang ganyan. Pero very understanding naman yung professor. No? Mag-a-adjust ka. No? Ako po, 23 years old na noon. Paano yung mga batang tulad ni Francisco? Siguro, baka nung umalis ang tatay niya, mga 9 years old lang siya, or 10. No? Mas bata. At ang marami pong mga bata ngayon, na baka lumalaking wala si nanay, wala si tatay. Kaya yung iba po diyan napapariwara, o kaya yung iba naman nagiging maluho naman, o yung iba mahirap disiplinahin, mayroong mga attitudinal problems. So anyway po, ito yung gusto kong natin ngayon, ilapit natin sila kay Padre Pio, na nakaranas ng parehong karanasan. Para yung mga anak nating OFWs ngayon, tulad niya, hindi mapariwara, kundi lalong umunlad, umangat sa kabutihan, pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa. No? Pero, isa pa pong gusto kong tignan natin kay Padre Pio na ipinanganak na mahirap,
Hindi lang siya naghirap dahil sa pera, no? Kundi siguro dahil mahirap lang. Maaga siyang nagkakaroon ng sakit, nagkaroon ng gastroenteritis, natyphus, typhoid fever. No? Naging sakitin po ito. Kahit po nung pumasok na siya sa, sabi natin, seminaryo, sa prior, yung sa Capuchin Priory, ang tawag po doon, no? Naging sakitin din. Mahina ang katawan. At maaga po niyang ininda, kahit nandoon sa loob ng priory, ang arthritis. Maaga siya nagkaroon ng arthritis. At nagkaroon ng cancer. Pero gumaling po siya sa cancer. Pero yun daw kanyang yung arthritis, hanggang sa namatay siya, hindi siya iniwanan. Pero ang isa pong masakit sa kanya ay yung kanyang stigmata. Ito po yung nung pari na siya. Stigmata. Hindi mo lalabas po yung mga dugo dito. No? Hindi niya maipalawanag, hindi niya maintindihan kung bakit nagkaroon siya ng ganon. Actually, naramdaman po niya yun nung siya'y nagpapakumpisal, na parang may tumuturok dito sa kamay at dun sa paa. Kaya po nakabalot ang mga kamay ni Santo Pio dahil sa na tinatawag na stigmata. Mayroong physical pain. Pero alam niya po, hindi naman yung physical pain ang mas masakit sa kanya, kundi yung emotional pain. Bakit? Kasi pinagdudahan siya sa kanyang mga stigmata ng simbahan, ng church authorities. Como self-inflicted, yung mga sugat, yung gano'n, at anong ginagawang mga istorya tungkol sa kanya, ng mga ibang ang masakit po, mga kapatid sa pagkapare. Yung mga tumutulig sa kanya. He was ostracized. At dahil nabalitaan po ng mga tao yung gano'n, stigmata, at siya naman lapitin na ng mga tao. Kaya lalo siyang dinumog dahil dito. At maraming nagsisimba sa kanyang misa. At maraming nagkukumpisal. Dahil gusto yata siyang sa kanyang pananalita sa mga nagkukumpisal, yung mga humingi ng payo. Actually, hindi lang po sa confessional box, kundi maraming mga sumusulat sa kanya. Alam niyo po, napunta ako dyan sa may, kung saan ang kanyang lugar doon sa Italia. Kami mga magkakaklase, we were blessed to visit the place. At yung kanyang maliit na kwarto, tapos inipon niyo yung mga sulat. Alam niyo po, isang kwarto yung sulat. Isang kwarto, dami mga sulat. Ibig sabihin, maraming sumusulat sa kanya, humingi ng payo. At hindi siya napagod sa kakasagot sa mga sulat. Ng mga sulat na yon. At yun po yung mga nakapreserve dun sa kanyang, sa museum niya doon. At ulti po yan, pinagbawalan siya. Pinagbawalan siya sa ganyang pagsusulat. Pinagbawalan siyang magmisa in public dahil he was under investigation sa kanyang behavior, sa kanyang ginagawa. Siya'y sinimay ng simbahan sa ganyan. At alam niyo, nung tinanggap daw niya yung sulat na yon, ito yung kahanga-hanga kay Padre Pio. Nung tinanggap niya yung sulat na pinagbawalan siya sa lahat, sa marami mga activities niya, except for presiding the Mass. Pero kahit po sa pagmimisa, bawal siyang magmisa in public. So ang pagmimisa niya ay siya lamang, mag-isa. Walang mga tao. Alam niyo po, nung tinanggap niya yun, kasi parang ang sakit-sakit naman yan, no?
na isang pare magmimisa lagi mag-isa. At bawal yung contact sa outside world. Talagang parang kinulong siya. Alam niyo, nung natanggap niya yung sulat, sabi raw niya, it's God's will, sabi niya. Kung ano man ang sinabi ng otoridad ng simbahan, yan ang tinig ng Diyos. Meron niyo, gaganyanin ka po. Pero siya, with deep humility, full humility, yumuko sa otoridad ng simbahan. At anong ginawa niya doon, nung mga ganong panahon, meron daw po nagbisita sa kanya. Sabi niya, ang ginawa niya, he prayed, he read the scripture, at laging binibiro o laging niyayamot. Paglokwan, ano ba sa Tagalog yun? Sabi niya, he prayed, he read the scripture and annoyed his brothers. Annoying panloloko, pambibiro. No. Pamirwano po kano rin kayang kayabe king priori. Ibig sabihin, kahit na ganun ang ginawa sa kanya ng simbahan, nanatili siyang compose, nanatili siyang may mabuting puso, hindi siya nagyamot, hindi siya nainis, hindi niya kinalabahan ang authority ng simbahan, hindi siya nag-sour graping, walang masamang salitang lumabas sa kanyang bibig. No wonder, yung pong kanyang slogan nagawa, pray, hope, and be happy. Parang ganyan po siya. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan. At ang hirap po dito, ang kanyang paghihirap ay hindi bunga ng ibang tao. Bunga ng kasama sa ministry, ang mismong otoridad ng simbahan. Pero even that, doon po lalong lumutang ang kabanalan at kabutihan ni San Padre Pio. At alam niyo, yun po yung aking hinangaan sa kanya, sa kanyang buhay. Kasi sa atin po, meron din akong obispo, pwedeng pag sinabihan ka ng obispo, magagalit ka sa kanya, magsasour graping, no. Pero not Padre Pio. Mayroon pong mga paring ganyan na dahil sa kanilang buhay, sinasabihan ng obispo, pero kuminsan may away na nangyayari. But again, not Padre Pio. Ika nga, he remained faithful and obedient. He remained bitter, faithful to the end, sabi niya. Kahit na mapakla, masakit, nanatili siyang masunurin sa simbahan. At alam niyo, kayo po, kahit hindi kayo mga pare, alam ko kung paano kuminsan, pag kami mga pare, may mga desisyon ayaw na ayaw nyo, o kaya meron kaming ginagawang ayaw na ayaw nyo, kayo rin mga parishioners, inaaway nyo kami. Kayo rin mga parishioners, kung ano-ano lumalabas na sa inyong mga bibig. At baka pupunta pa kayo kung saan-saan para i-report nyo yung parish priest nyo. No. Magandang halimbawa si Padre Pio. Sa ganong sitwasyon, lalabas lang ang tunay na ugali ng isang tao. Siya po lumabas ang tunay na ugali na natiling may mabuting puso. Sa atin po, tignan nyo, pag yung pari natin, pari dito, ay ayaw na ayaw nyo, lalabas lang ang tunay niyong ugali kung tunay na mabuting puso nyo o kung talagang masama ang puso nyo. Yung mga may mabuting puso, mananatiling mabait, mababa ang loob, masunurin sa simbahan. Alam niya po ba si Padre Pio, siyempre meron siyang mga kakampi. Ang gustong gawin ng kakampi,
para isalba si Padre Pio, ilabas ang kabulukan ng ibang mga mga obispo, mga tumutuligsa sa kanya. Pero pinigilan ni Padre Pio. Sabi niya, huwag mong sirain ang iyong ina. The church is your mother. Never destroy your mother, sabi niya. At ito si Padre Pio. Sa atin din po, pag meron tayong sama ng loob sa mga pinuno ng simbahan, hindi kailangan sirain ang ating nanay. Nanay natin ng simbahan. At diyan kasama na sa mga krus natin, kasama na sa mga paghihirap na kailangan nating harapin. Hindi para tayo sirain, para tayo saktan, kundi sa mga maraming nangyari na po sa simbahan at sa relasyon sa Diyos. Hinaya ng Diyos yung mga ganyan, hindi para ipahamak tayo. Yung bibigyan tayo ng mahirap na asawa, mahirap na pakiutusan na asawa, anak, kapitbahay, o yan, parish priest. Yan po yung mga pamaran ng Diyos. Hindi para sirain ang ating pagkatao, kundi parang lumabas lalo ang ating kabutihan, ang ating kabaitan, ang ating kabanalan, tulad ni Santo Pio. Kaya Santo Pio, ipanalangin mo kami. Amen. Ate po ngayong dulog sa Panginoon nating mga kaibigan, tayong lahat na may kanya-kanyang mga pinagdadaanan sa buhay para kung paanong pinalakas ng Diyos si Padre Pio, ganyan din ang gawin sa bawat sa atin. Kaya buong tiwala at pananalig nating idulog sa Panginoon nating kahilingan, sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo, yung panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong tasa ng tunay manalangin na iglesia, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, yung panalangin mi. Para karing sablang bansa, manatili sa busalda, ing kayarianing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, yung panalangin mi. Para karing sablang daralang kasakitan, atuklasan dasana, ing kapamilataning karelang panalangin, miras karelo, ing kasangwan, king karelang kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, yung panalangin mi. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng manalangin at tanggaping kaburyaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, yung panalangin mi. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Uy, paming at yubanwa, kinggan na kamo, ipagkalub mo ring panalangin mi. Datang yasayang kayarian mo, karing puso ring sablang tao, tiyadon miking kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Makiabe tampo kin pa magkanta kin dalit kin pa magsadya karingayin.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapana sana ning Ginoo tindaon karinggamat mo. King kapurat kaligaya ni kay ang lagyo, king kay katami kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo sana ring panalangin mi, ading panalay na yampang din kaya kang santo, alang-alang kaya kami. Ingatan mo kaya sana, banketa makayampang kayang karapat dapat akasiwan king kaya kang altar. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kay ko yat antimorin. nayo rin puso yo. Kaya't nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganggad lubos mayipaya. Ibabay may Santa Iglesia king balang panawon, kapamilataning pamipaltomong lalaki at babayeng makapasubali king kabanalan, babiya patutu king kekang alangko pasalugod. Agyaganda kami kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan kapamilatan ding makapasubali king kabanalan. Agiganda kami kapataning biyerang bayani, at sa sapan kapamitan ding alang likat ng panalangin, ban maging mabekeng tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya alantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami mayalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ko sang lu, king pamaylasad kamatayan, kinmaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Piraso net binyene ka rin kayang disipulo nga na, kunan niya iti ko nga na at kananye, itihin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kunan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti yung kalis ning kana akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
may gaganakan mi oy pa, ing kamatay na paman niya binang may biyaning anak mo. Daramya kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ing kaligtasan. Lainming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban beganap ya kinugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman di kapatad ming pepay nawan at maninayang sabling miye, lalo yung tarasuyi mong diyamong Rasi at Herwin, Camberi Domingo, Senior, Ana, Rasing, at Lian. Ading alba pang mayang unabiye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan. Gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad king malumong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngini manalintang mit mong kapadalingan lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Igapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing labin mo yung kasalpantian, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan yung ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kay kaan timurin. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan.
Yung kordero ng Diyos, imilalakog ang kasalanan ng yato. Noon tamang mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. ko, dapat ikas na yung amano mo, kumayap na mo. ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagtulong sa ating buhay ng tintunaran at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod na di Katawan ng Kristo. mapapawi kailanman sa pusong iwan. Tayo'y isa lamang kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Sukatin sa ating pagsuyo at iligaya sa mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa bawat puso upang sa pagsuyo. At ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo at iligaya sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa bawat puso upang sa pagsuyo. At ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. At ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Diyos ay Karin pong kaya bemi sisimba kin live streaming. Si Claude Tamo ban pangadyan, in dapat ay spiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko,
king kabanal-banala na sakramento. Kalburanda ka, may gitkin sablang bagi, at pag nasan ko, itanggapan ko. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ko, bala mo wari at suka ka rin, at pakisamitong keng lubusan in sarili ko keko. E masanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit no at may kamateno, karinda kalatao. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lo, ring tao mi tutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo, rin doktor, narsis at din sablang lilingap karimi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambining belwan at masabal. Ipanalangin mi lo, retang miyawan no, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alangang kapainawan, tetang mayangon abye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit at panahon. Ban magobra kami para king ikakayap din sabla, at ban nakasahop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipanagyapubi ko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karin takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiye ang pang-mag-ari kambe mo, king kamete ng aning banalay Espiritu, Diyos manggamang king alananggo. Amen. Lalam na po rin kayang punan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na indunin Diyos, e masana pisawili, ing aklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabus, kinsablang panganib, o maligaya at kananwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Santo Padre Pio, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy pa, ake kaming kasngawan at kapayapan. Tinipon ming kekang pamilya ban puryaning lagyo mo at parangalan din kekang santo. Ipaintulot mong ing sakramentong tinggap mi, maging tandane at pangako ning kaming kaligtasan. Tiang adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tinginu mantabi kay kayo. At keko ang timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan, parating tutuki, king mayip ng alimbawang San Padre Pio. Salamat king Diyos. Sa
Dakal pong salamat, may poros kakaingan, magandang araw, maraming salamat.